Vios 2018, nag-install tayo ng top-of-the-line head unit natin, 10.2 inch. Yan, check natin siya. Bale, lahat to, plug and play. Ayan. Okay. Bale, play ko siya from YouTube. Ayan. Currently, naka 480p yung resolution nito, pero pwede nating itaas. Medyo mabagal ang internet natin, kaya tiis muna sa 480, pero ganyan na siya kaliwanag sa 480. Yan. Okay, tapos yan, may voice recognition din siya. Open YouTube. Ito, tapos YouTube. So, kinamukha ko na rin yung color niya dito. So, check natin. Check mo siya. Yan. Isang kulay na siya. And pag nag-ilaw tayo, ka-color na din. Para yung mga OC, hindi masyadong masakit sa mata. Okay. So, nag-complement siya dito sa ace control tsaka yung LED niya. And auto dim na din siya once na nag-turn on kayo ng headlight, and babalik siya sa liwanag niya once in-off niya na yung headlight. Okay, nag-install din tayo ng CGIC. Yan, yung 3D maps natin. Ito siya. Okay. Yan. So, ayan. Ganyan siya. Responsive. Very responsive. 4GB by 64GB. Bali, offline maps to. Pwede nyo siyang gamitin kahit wala kayong internet, and also 3D yung mga building. And naka 3-dimensional yung building, so makikita nyo kung saan yung entrance and exit and or dun sa parking area. Alright? Tapos dito tayo. Kung gusto nyo automatic dumilan, pindutin nyo lang ito. Ayan. Okay, tapos dito yung speed nyo, pag-calibrated na yung GPS, ang music, compass, alright, and logo. Orasan, dyan naman siya. Okay, 4GB by 64GB, shockproof screen, and IPS, legitimate IPS display. Alright. Thank you.